Ganito yung oras ng gising ng mga hari sa Karina eh. 6:30 ng umaga. Oh. Ganito yung oras gising ng hari sa Karina. 6:30 ng umaga. Nandito ka pa, alam mo yung hari, di ba? Pagsilbihan mo yung hari. Ang nagawa nito. Doon na. Daddy. Love you. Habang ano muna, punta sa nasasakupan, no? Mga kosa, oh. Siyempre, hari, eh. Is. Pinagburan. Yung... Po, mama. Dahil sa tapat ng City Hall lang sa Nasinto tumambay. O, di ba? Safe na safe. O, yan, o. Tamang kain muna kami dito, mga kosa. Kasaba sa kamais. O, kahit na kahit. Marami tayong pera. Kaya bumili tayong tag-apat. Yummy. Maangas ng mga kosa natin. Ito mo, panay bangas yan, men. Mga kosa, kosa, kumakain ka. Kompleto na ang gang. Mga kosa, kompleto na. Baby, pagod tuloy tayo ngayon. Mga kosa, ganito paghahari. No, tamang bisita muna tayo sa aquarium. King's Garage Ocean Park. Fish. Tamang mais naman mga kosa dito sa backyard ng hari. Silbihan mo yung hari. Yan. Kawawa naman, nahulugan ng mangga. Ilalaba ako, nistorbo ako ni Justin eh. Papa shoutout, birthday kasi nila ni Prima. Yung magjowa dyan na magka-birthday si Prima Velasco sa si Justin Corpus. Happy birthday sa inyo kahit na nanggugulo kayo habang naglalaba ako. Wow. Oo nga po. Hi po. Nice. Ang layo din ng laki niya dun sa RE. Bibili mo na yan, mahal? Soon. Wow. Lapit na. Si Mazzy, oh. Nice. Ang laki, no? Ang ganda, no? Taas ang, taas yung sa paa, oh. Maluwag yung legroom, no? Oo, yung legroom. Maluwag yung legroom niya, no? Tapos taas ang sa ibabaw, no? Ang ganda ng space. Ay, gising pa pala si Kuya. Silo lang, tulog. Napagalitan. Mas Kuya, good boy. Ngayon, yun na kami. Taong chicha na kasi pagod na kami. Anong tawag dito, mahal? Anong tawag dito? Tuna egg sandwich with cheese, malunggay, and special treatment for life.